Hi guys, so welcome back guys. So nandito po ako ngayon kay Ate Kings Dwayne sa kanyang tindahan. So namili ako ng ulam kasi kakain po ako. Meron siya ditong skabitsi na bulat o tuyo na munggo. So yung kakainin ko na ulam is itong munggo tapos itong buwad na skabitsi. Yan, ipakita ko sa inyo guys. Rika farm dong ba? Kukuha na natin kanito eh. Wow! Yan o, yung skabitsi na buwad. Wow. Kana. Na skabitsi. Ayan. Sarap. Sa mga gustong pumunta dito is along the road lang po yung tindahan ni ate yan o. Sa highway lang po yan. Dito sa Liki, Sugod, Cebu. Yan, tapos yung munggo. Yan, meron dito siyang sae. Meron ding ginaling na baboy. Ito lang munggusti. Yun, lamig yung munggos. Oo. Saka serve. Ayan, so punta na ako doon. Kasi doon ako kakain sa loob, no? Ayan. So, sa mga gustong pumunta dito, guys, is makikita nyo lang po pag pumunta kayo sa North Cebu. Ayan, so munggos lang te. Oo, makasud dito eh. Amot na murag. Masin maglisod jud ka dito te. Ano sa gym agi daw? Pwede na dito sa Katmundaan. Padung ilati chare. Og GM. Wa mi kaswito diha. Ayan guys, so kakain na tayo, no? Meron ako ditong munggo, tapos itong skabitsi na buwat. Ayan. So lagyan ko ng sabaw yung kanin ko. Skabitsi. Wala ko ubo. Kaya nayite kay makaparay. Kaya na yung Sarap ng munggo. Mau nonton deh. Sige daw. Ano ba?
importante. Ha? Asa yung butang mo, Gunting? Ha? Gunting, asa yung butang? Butang, di ha? Itong diyaan, tika na. Magbarnis, natin doon, ha? Nakay, kulang kan, on aris kusina, gagmay-may. Oo. Tunga lang dahil. Oh. Ano deh?
Mana? Tekon, Mana ako? ha? Hindi ako. Ano ni mo? Mana? Haller. Ay. Kailan ay kami ito? Oh, Ila? suki man ako. Yun. So, nakos puto. Dugay na. Mga 10 years na siguro. Kisa-kisa na? Oo, kailan kayo bibi? Akong ugangan? Oo. Ha? So, yung puto ko no? Nanay. Oo. Ato karon dong siya ko ka? Oo. Dili ka mag-adi rin ay. Murot manggod. Adi ko nga rin dong be. Oh, sunod. Ang yung dagunpot nga siling niya na lang. Busy pa kayo, me. Ano na ko itanong biya dong mo? Dong. Ayan, so busog na po talaga ako, no? Ang sarap talaga ng mga ulam nila ni ate dito. So, sa mga gusto pumunta, no? Along the road lang po. Ayan, King's Duen Restaurant po. Ayan, no? Ayan. And thank you for watching, guys. Keep safe always po. And God bless. Bye-bye. Thank you, thank you.